papa. Ayan. Rice. May ketchup. Tara na, kain na. Mainit-init pa. Drinks in Ibiza, anywhere you wanna go, baby, you just let me know. Sunny Indonesia, don't say no. Sipping on tequila, anything you wanna see, be there in a heartbeat. Hi guys, magandang gabi. Ayan, welcome po kayo dito sa aking YouTube channel. At ngayon ay maghahaponan tayo. And ang ating kanin ay nandito. Tada! Ayan, mais. Mais. Then, meron tayong tada! Ayan, Jollibee fried chicken. Tayong Coca-Cola. Baka na-endorse sa ano. Diba? Kung chicken dinner, ano din siya, partner sa Coca-Cola. Ha? Yan. So, masarap. So, let's go. Magkakamay lang. Meron tayong gravy. Gravy yan. Sarap. Sarap. Perfect pala. Mais. Perfect today sa mais. Sa kanin. Okay? Okay? Ito mong gugutan na. Oil sa pag ano gusto sa chicken hindi na ako dito dali no? Vegetable oil marinated to the bone daw. Isa ka din naman siya. Kamay niya. Ito mga Korean mag-isa lang. Mag-istorya siya. Mag-istorya mo. Taon na. Silang taon. Hong pa. Ang gabi. Ang gamit para magpili. Ay, ano, o ka to. Sarap. Kita na sa TikTok. Parang isang linggo hindi kumain. Parang isang linggo kayo hindi kumain. Nag-fasting. Nag-diet. Tapos breaking the record na yun. Kaon Lamon. British English lang na. Pare ka ng color na.
Sila ka. Sarap na ako ba? Cheers! Ini sarap. Shout out waiting fan or watching fan. Ikaw ang nagpapa. Sabi niya, Nagu, haba ng recess. Haba ng recess, ako'y lalamon. Shoutout sa lahat. Perfect yung kanilang chicken joy sa ating kanin na mais. Ayan guys, buto na lang. So, wala naman. So, ito may sky. Kunin natin. May laman pa yan, oh. Ayan. Hingi tayo ng french fries. Ayaw mo na na? Mamaya na lang ha. Kainin mo to. Sarap. TV wala. Ha? Ako sa TV. Ah, okay. I want the mall. Papa is the mall. So, ayan guys, hindi natin naubos ang ating kanin. Pakakain na lang natin to sa aso at saka yung mga buto-buto. Shoutout
Shoutout sa lahat na manonood. Thank you guys. Cheers! Ayun guys, maraming salamat sa lahat. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Yan, hirip pa, kumakain pa. Sa mga baguhan at sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo at i-click nyo po yung notification bell dyan sa ibaba para ma-notify po kayo kapag may upload po ako. So yun lamang po ang vlog natin sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong lahat. Paalam! Bye! Paalam!